Hello guys, kamusika lovers. May gusto lang po akong sabihin. Siguro medyo nagugulat po kayo kung bakit isa-isa pong nawawala yung aking um, mga videos, mga karaoke videos. Bali, ang totoo po talaga, medyo nagka-problema po kasi ang aking channel. Na-unmonetize na po siya ng mga ilang buwan. So, kailangan ko po siyang i-reapply. Kaya, yung mga videos ko po na may mga copyright, kinailangan ko pong alisin, i-delete, para naman po maayos po yung aking channel. So, pasensya na po sa mga naghahanap po ng mga dati ko pong mga videos na in-upload. Di bale, if sana po kung sakaling hindi po naging maayos itong channel ko, gagawa po ulit po ako ng another channel. Sana po sa lahat ng mga nag-subscribe po sa akin, sana po suportahan nyo pa rin po ako sa another channel ko. I-upload ko pa rin po doon yung mga nawala pong mga videos. I hope sana maging okay po itong dating account ko or sa mga next na susunod na channel ko po. Ayan. Maraming salamat po.